So, ito na ako sa aking vlog. So, ito na yung damit ko. Pwede ganyan suotin. So, mukha siyang bagay. So, may kwarto ako dito. Pwede na. Talaga ako makapasok dito. Saan mo? Diba? Diba? Ganda, oh. Book. Ito. Tapos ito yung mga gamit. Unti lang. Buti unti lang. Tsaka ito laruan. At isa, altar. At isa, mga maskara kung sinuot dati. Ayun yung mga damit ko. Yun yung mga damit ko. Dati, yung ako nag-vlog sa inyo. Dati. Ayun no, yun yung ata sinusuot ko dati. Ano flashlight? Pwede ito mauun. Higaan ko. So, pwede dito humiga, no? Diba? Pwede humiga. So, ito, pera. Diyan namin nilagay. Ay. Hayaan ko lang, baliw. Ito rin, no? Parang yan ang tinapon ko na dati, no? Saan ko ilagay kasi ito? Parang tangik eh. Tangik kong ama at anak. Espiritu Santo. Mas matagal pa to ginawa ng kuya ko. Tsaka ito bahay, oh. Ito. Yan po yung album. Tsaka yung ano. Ang dami, kadami. Yun, may bago akong laruan. Yun, puti. Ice bear. Tsaka cards. Nahulog kasi yung prayer books ko. Parang ano. So, wala. Tsaka rin laruan. Bullpen kete. Ay, may pera. Hanap akong pera. Bangchin ko lang ata. 6 yung pera. Ha? Kailangan 100. Pag pulubi kami, may pera kami. Tsaka gusto kong mga perang papel. No. Sweet. Sweet naman eh. Ay, ng Batman. Kung clay. You know, Batman kung clay. Kasi ayaw na magano. Check na to. Photo album. Hindi, dami lang. Just na walang Roblox dito. Diyan ko nilagay mga aking Roblox. Yun ang mga Roblox. Kung ano. O may papakita sa iyo ng Captain America ko. Liit lang. Ang tiny. So yun. Kita nyo ba? Kita nyo ba, boy? Alam ko eh. Bakit ito lang? Hindi natin gusto. Busit kasi! Wala akong kitang simbahan. Ay, di pala. Hindi pala. Sorry. Sorry, Squiddy. Yun ba? Kita nyo po, boys. So, simbahan. No. Yung vlogs ko lang po. Ito, cartoon sa panggawa ko ng bayan ng mga santo. Yan o.
cartoon. Ilaw, yung kapag kasi sa kanta. Saan na yung basket? Yun o, ayun pala yung basket. Yung heart. I love heart is my crush.